No! Ay, hinog na oh. Oh, wow! Ay! Wow! Saan pa siya nagkakala niya hinog? Ito ay. Wala yan. Ay, hilaw. Nang bakong Ayan na. Punay ang tit ko atoy. nasag. Guys, tingnan mo yung auntie namin, galuto na ng kwan, ng kanyang mansion. Mag-gano nga tayo dito sa kanyang bahay. House tour? Ang next para tulog namin sa dito sa kwarto mo. Nula bante. Awang garong. Ayan guys, nandito tayo sa... Le? No! Dali nga. Ay, hinog na oh. Oh, wow! Ay! Wow! Saan pa siya nagkakala niya hinog? Puti niyo. Ano? Naunahan niyo pa ako, sabi. Andito tayo guys sa bahay ng auntie namin, kapatid ng Tiligaya. Ate para matikman mo dahil. Panty? Dangipon ko. Tanggalin mo eh. Katamis. Hinog sa puno eh. Napiasa na eh. Kadi. Ay, ayun pa oh! Ayun pa oh! Hinog na siguro yan oh. Masat na kapal yung kanya, di ba? Ayun oh, parang hinog. Nagabitak na. Ay, may ginakain ka pa rin. Uy, kaya kalboy niya ata to. Wala may CCTV, George. Ha? Ayun. Hi guys. Saan? May CCTV pala. Mga durbab kayo ah. Huli kayo sa CCTV. Angkat, pwede mag-akyat? Bibili lang kami guys ng ano, Kami lagi nabiling abuno eh. ng suha ng table. Kami ang kill sa'yo. Nandiyan pala. Ayun oh. Bali ang kulong ng baboy ah. Hindi rin nag-click to eh no. Pagpata dirang balada, bali na. Dito mo hindi nakikita yung doon at kinakain na lang ng ka. Sino to oh, nakatulog? Ayan, parang kita ba? Sante pa sa inyong pagbuha ko ng garang inagaw. Sa Uncle Boy yata yan. Nakadayan parang pato here. Ha? Kahit dito pala magdansanti eh. Buli oh, tagus na. Ha? Ayan na yung kwan oh. Itlogan. Pala yun. Antay baka i-kwan man yan. Dalhin sa bahay nila ito be. Ano ang dami oh. Ito pa? Natikman kasi namin to guys. Ang sarap. One. Wow. Dahil pag hindi nahulog. Pag isang... Dapat Dapat isang kwan lang mahulog na. Ito ante oh, yung medyo madilaw-dilaw. Nay? Isang bagsak lang, yung sungkit niya. Isa lang anti ko ni namin. Wow. Kaya di ba ba? Ilaw di. Kita di ba ba na? Di ba ba? Dini! Matingata, Dini! Ita? Alit man yan di. Ayun oh. Ay ito di oh. Ayun. Yung madilaw. Ito kaya? Talgam na. Ayaw talaga pe. Marami pang bunga yun, no? Oo. Ito ay. Wala yan. Sabi nila, di ba isang ganyan lang. Hinog na, baka makon tayo. Akyatin na lang kasi. Ay ito di oh. Baka masayang ano. Wait lang ante. Isang tusok lang ito. Takawitan. Wow! Pag isang ganon hinog. Takawitan na. Ha? Hindi kong sinungkit natin. Kaya nga. Baka sayang lang ante. Oo. Diyan na natin kainin eh oh. Sa magandang view. Isama natin sa antebule. Ay, hilaw pa yun. Ante, itsura niya pa lang. Gusto niya sungkitin niya. Ante, hilaw. Aray na. Atang dilaw. Para may pang-ay-ayo. Vitamin C, di ba sabi? Mapag-zero. Ayun, pante,
sa bubong. Ayun o. Yan lang sinasabi na eh. Tama na, pag isang galon lang wala na yun. Na, bulokse. Tutse. Sayang. Yung sinipit ko dito na gano'n. Pag dilaw pala, bulok na. Ayun na. Adi, nadangkol na ito, ubo na rin. Ay, ito rin o malambot. Makan din o. Baka mo dinugso. Ito na malambot. Ito may kapsul nga ito. Ang tita naming balo. Single pala. Ito ay, sinog na? Ha? Puputong kami. Ay, yung sabi mo. Hala, ano yun? Saan ba nagputo? Nag-firing sila. Parbiga. Ang kakastasa. Turpan. Ano ba yung sinari lang ba? Yung totoo. Ikaw mo, hindi ko ang kagdanan na daw. Hindi mo man kami gintawag. Hindi pa man yan. Magkastantumas. Sana tayo bukas ay. Sino yung nakatulog na yan, oh? Pero yun ang dami Ang pandagdagan tulo na dito. Sabi mo ba ito? Wala ka, pagpili ng labdi. Sige mo, Jay. Gahing na, oh. Ay, kita natin mapunyong. Kaya itim talaga at magasigaran niya. Hello, Batute. Alay, nag-ahikang siya ante eh. Pagkala ko gisingin niya eh. Kaya ba't? Uy, tatang doon rin ba yata? Nga? Oh, padanaw. Dito? Ay, ito yung... Ito kay Uncle Boy Ramos patangkal. Ay, anta? Padanong ba? Ang ganda dito, guys. Oh, kitang-kita. Yay, kubo dyan. View. Kurinte. Kuryente. Kamusta ka naman, tita namin? Ito, mabuti. Kita namin Ha? Kita namin mabait na maganda at mura pa. Nahihiya. Hindi mo kasagot. Sino mo mas matanda sa inyo ng Tiligaya? Hindi siya eh. Bunso yan sa Tiligaya. Ay, bunso kanta? Ba't parang mas bata man si Auntie Bule sa'yo? Siyempre, hindi stress yung tibuli. Hindi ka stress. Kulubot ng mukha. Hindi. Nung kabataan nyo, matigas ulo na ito ng Tiligaya? Iwan eh. Hanggang ngayon, anti-katigas ang ulo niya. Oo, aywan. Siyempre, matigas ng ulo. Wala kang naalala nung mga bata kayo? Ha? Ban daw siya, nasa kwarto lang daw siya, te. Oh, hindi nyo man inakyat yung ates. Ang hilaw man. Ay, yung... Ning tusok, ang ganito. Pinitas nyo sana eh, pahinog eh. Kanina ba yung atis dyan, ante? Mulmuna mo idiyang. Hindi, Ay, sa ito yung banda dito. Uncle Boy. Pencil ba Kaya yan? ko na idiyata. Pwede nga kunin yung Kunin namin yung atis? Pahinog? namin. Pag ginabenta namin, antibalik namin bayad. Tapos antibole. Huwag mong sugatin daw. Yung ano para hindi mapait. Ay, nasugat ko. Ay, mapait yan ah. Baka depende naman din sa kanya. Ay, kinusang kasama yung Masarap. Tapos masabaw na. Ganito din yung ano namin dati. Mas magasarap yung atin noon. Yung sa amin naman kulay pink na ganito Ayun talagang masarap talaga yun. Ganito ko maliliit na to. nalampasay. Nagado umulam yung custard. Kaya nagkapukin ko na ni Agnes. Sabi ko na nga, yun ang sabihin niya. Nabiyag. Hindi ba masarap yun? Oh, kaya nga tuyot na. Pero meron din siyang pan. Dry. Meron din siya yan. Galak kita dyan. Adi man awang makunog Parang mo. di nag-dry katagal ng biyahe niya. Yung sa amin sa likod doon eh. Tumba lang kasi nung bagyo eh. May siniguilas pa kayo doon, di ba? Punta kami doon sa may kwan. Magpaalam kami kay... Hindi masayang. Ito asin ante. Hindi masarap to pag walang asin. Natutuwa sa Antibuli kasi ano, Minsan lang minsan Anday swa. may lumalaw sa kanya. Ang bahay, dumalaw yung mga pamangkin niya at kapatid. May bahay man. Ayan o. Adi, balay Di ba kila ano yun dati baho? Michael Baco. Kini junior na atay di. Junior na. Niyot da. Yun guys, alam nyo ba? School lang to kasi namin yan. Kaya nga dito ang daanan natin. Dito kami dumadaan pag umuwi kasi mabilis. Kasi dito, tagal pa namin. Kasi pag dito ka, pag tanaw mo na yung bahay nila Antipaseng, Malapit na. Lapit na yun. Dati, dyan ako nagadaan. baka naglayo na eh, no? Pag uwi ko, may dala akong itlog. May napupulot ako dyan. Itlog. Ano ba yung mga ginapag-ukyangan natin noon? Nandyan okay, Kwan? Kadante.
nasa mo nga ata. Hindi ko sa kanal pang ulit. Kay Kadante. Hindi ba doon yung kay Kadante? Sabi na Kadante. Hindi, doon. Atano ko yung Kadante pa. Kaya mayroon pa siya Tama ba? pagkanan eh. Ay, wala ka nang doon ka naman Kadante. Kanan pa. Ante, oh, magkain. Ante, ano ulam man, te? Awang garo, sidaw. Ayaw mo man ng karne? Ano to sante, pas ano, high blood. High blood kasi. Nangilang kailangan yung Yak pa nakalaba. Ga-maintenance ka ba, ante? Ha? Ga-maintenance ka? Pang high blood? Daw. May nasurtan na yun. Dapat pala Parehas na kayo ni ano. Ante, pag mag-isa ka dyan, naiisip mo ba, minsan naiisip mo, ano, ang hirap ng mag-isa, gano'n? Hindi. Tingin ako kasi may dalawa ditong ano, mag-isa ay ano. Sabihin mo natin ng maga. Ha? May siyang lumalayaw. Well, Kaya nga samahan mo, doon ka na magtira. idol kita eh. I-reach daw namin yung edad mo ang table eh. Bago mag-asawa. Parehas tayo mag-isa sa bahay. Yung ante? Sarap. Tamis ka, ano, makatas. May dagi pa pang gidi ata. So, Hindi magnamo di kong kuko dito siya. Shoutout sa may-ari po ng Suha. Thank you po sa Suha. Kaya di kami nagpaalam. Yung caretaker nyo lang. Lanti bang pagalitan kami natin, be? Baka dali niya sa bayan? Madi! Hindi. Ikaw ang batas? Baliktad na ngayon, ah. Sa papay kasarap. Hindi, ligaya ba't di ka magkain? aji ni kay ko aja dadak. Ayaw mo ito at nalapag na naman dito sa simento. Po. Sarap po. Mas malaki yun eh. Bitakin man, te. Ayan na! Ayan na! Punay na po na yung tet ko atoy. Pitas ah. Ang lasag. Magalit ka ante. Pahinga konti. Ante, pag pinitas namin lahat magalit ka. Oo, itirahin nyo rin ako. Napagkapay na. Ante, magkain ka rin, ante. Sawang-sawa. Pero maganda sa high blood to ante. Ante, mag-upukan te. Para may papas natin. Napagtud ba? Kadaming uling nanti ako. Huni ba yan? Pag nagluto kante, maghapon na yan. Yung kainin mo. Ayaw yun ang lamin. Balong magandang ko naman na po. Sanay na to sa Antibuli mag-isa. Sa buhay nante. Gusto pa ang asawan dahil? Malay mo may maglilong sa'yo. At nine. Chika! Ha? Chika! Basta yun. Doon kayo atangay. Gayaan din kita. Ang sarap. Ayaw mo nga. Sama ko mag-asawa kami, sinong maiwan sa tindahan? Oo. Sabi, hindi na tayo magka-vlog na kayo mag-asawa. Sabi niya pa. Mas lasinggero lang din no. Sila po yung nagakon. Kung lasinggero lang din at may kwan, ha? Kuha ka lang ng kwan mo. May stress ang Antibuli na, oh. Sila kayo ng butigas mo. Marto. Ha? Marto mo dila kayo mo din. Si Kuya Umi. Sino nga yun? Kakanday? Di ba ano na yung kinamatay ng asawa? Madaganan ng sinso. Dumi. Kayong. Tayo, hindi na sinso niya, nadaganan. Sa kanya na kwan? Well, nagbagantin niya lang. May tao. Ha? Tao. Kahit nagkaanak naman sila no? Matanda na rin siya kasi noon. Ibig sabihin matanda na siya sa Hindi na nagkaanak. Kinasal ba yan sila, Tay? Hindi ko na ano. Hindi ko na ano Sino nagkasal sa sila. Saan tayo kinasal? Patanda? Sa balay dako. Daw hindi ko man napuutan yun. Baka hindi ka pa kwan? Tapang-tapang naman kasi Ay, pang niya. Ano lang, puta.
Yun. Pero kami yung bahay niya inaw yung may taas. Yung dito. Ay, saan ba yun? Eh, luma. Dito, di ba? Ha? Eh, luma. Si Ernil. Kaya nga, dyan banda. Ay, dyan banda yan. Oo, yung malapit dyan kila Kwan dati, kila Auntie Kwan na bahay, Kulina. Kulina. Kaya nga. Yung kanya kamo yung bumba niya, pataas-taas din. Ha? Diyan mo. Katimkid din. Pandaman ito. Sama na. Nakailan na kami, oh. Nung taon na atang ngipon. Kung kakatagin pay-pay lang may bagbagay mouse. Ayaw niya kasi isuot ng dire-diretso. So, ante, nagsawa ka na? Kaya? Parang kung sa inyong Kayo- kuwan. Yung amin pala dyan. Ante. Yung ginsang lagnikon dyan. Dandan yung kandila dyan, te. Ay, mading. Hindi ko alam kung saan. Doon sa kabila. Pala. Doon sa kabila bago yung may kanya tapos. Punti dito. Diyan, ibanda mo Oo, dyan. dilikod daw ng school eh. Sa inyo. Yun, hindi ko na-expose dito. Ano mo? Ay, likod-likodan. Di pa gano'n. Hindi sa utak ko eh. Ata, dyan, murdong natin yung balasin. Dalawa daw na yung balas yung isa. Yung balasin yung ali karusting na ta, dyan, yung banda na gilid manos. Magkuha kaya tayo ng buto, itanim natin. Tay tayong doob. Bakit kanto? Ba't sa Teligaya? Kailang. Inantuan natin na. Anak. Ako. Sabi na nasamot ko pa yata na eh. Bakit dito? Yan. Ata. Bibira na. Hindi na maasa ng landong. Ako, nagsugar ko. Nagkakonference sa Teligaya. May busi ay duwa. Eh, ko kayo. Ngay sa kanong kini ko. Dili. Yo. Kay Kuya Judy. Ate na sila ganito. Iko kami natin sa Ito kami ng atis. Ikaw may ari, di ba, ante? Kaya ito kami atis ko. kamoy. Aja ka no, Ginny Boy. Sana nang mula ata. Siya man daw ko na nagmula. Ginny Boy? Ata. Hindi, Ginny Boy na eh. Makita na lang po sa Sige. May agtatakaw ng ates. Uy, boy, pwede ka. Di ka mga mandan so may udang na ka. May ulag daw. Ha? Dito na lang, tiyo. Dito lang man, oh, hindi man sa loob. Alright. Hala, ito oh, yung ates. Hala, wala oh. Ba't di mo makita? Ay, nagtawa ulag na. Pwede mo makita nagtaray. Dito, ha? Asawa ng ulag sa Teligaya dito ah. Si Kubra, si Kubra King, si Kwan, si Suma. Kasamok naman kasi dapat ginatabasan mo rin ito. Ayan, ang sarap mo. Pwede na yan. Ayan nga ni. Ito? Ayan, tiyo. Puno na ba pang katawag? Hol. Naktin ng pagbilit tayo eh. Sa babanda yung tutok ko nila. Dalawa lang man pwede oh. Tanga ko kayo. Bye-bye ako. Bye-bye ako. Ay, naulog ito ko. Nagbasit ka mo na. Ba't may nakita na kayo dyan? Wala. Word. Kubra. Ngayon pa lang makakita. Baka meron ako yung ito ko yung pinatahimik na eh. Ang pantatiar. Wala ka daling ka naman, sir. Wala ka muna. Tignan namin yung bahay mantay. Kagil ba siya? Ano yan? Asa tibuli ang mabang buka. Yung Teligaya yun oh, nakatalikod. Ayun, talagang yung damit niya pa rin. Sino yung ministro mo? Tangkad na rin oh. Ay, yung kasal ni kuya. Oh. Alvin. Paano naman pala si Kuan? Sino nga to? Si Caro. Yung ko. At nga, dalawa. Thank you, ante. Salamat. Ito, Pias. Gusto mo pa. Ay, magkuha ako baka
Asim ako kumain ng kwan. Ng buto-buto. O, ng isda. Isda pwede din ho. Masarap po sa isa ng asim. Ayan guys, pauwi na naman tayo. Ayan, thank you so much po sa may-ari ng Suha. Ayan, nadalo din namin yung aming ante na mag-isa sa buhay. Mahirap guys mag-isa sa buhay, kaya shout out sa dalawa naming dalaga. Thank you guys, bye, ingat po kayo palagi. Ingat po.